Samahan niyo akong mga lakal papuntang Barangay Kabatuan, Ungan, Pangasinan. Ay, nakarepush yung dala-dala mo. Let's go! Papunta tayo ngayon guys ng Ungan sa bayan ng Ungan sa Pangasinan. Barangay Kabatuan. Ay, barangay ulang limit up guys sa aming sira. Dito tayo sa may barangay Trayara sa bayan po ng Pangasinan. Saan marayaan natin na bayan ng Sangkintin bago tayo makating sa bayan ng Ungan. Sa may panel ko, madalas ang accident dito guys. Mainit ang panahon, mas pinapanit lalo ng mga politiko. Sila tayo sa may barangay Lemertad. Malinis ang kalsada ngayon, walang daan sa kabayan. Maraming nagbiling na rito sa may park. Nakakalilig kasi rito guys, kaya ganda rin kasi pag-pwestuhan ng mga bunso. Wala namang nanisali nakitato nila. Talaga interested naman tayo. Market vendors din ako guys sa palengke ng tayo. Minsan dumadagi. Ngayon mainit ang panahon. Baon po palagi. Baon din ang mahabang pasensya sa diyan. May barangay Panganiban sa Kaparindo lang tayo. So yung boundary ng ito yung barangay na boundary siya ng Sangkintin. Yung sa amin na rin yung barangay na doon. May sarili silang market dito tuwing linggo.
guys sa bayan ng San City, boundary ng Ayun, sa barangay Lagasin. Video mo ng barangay ng San City, galing ka ng Ayun. Dito rin sa barangay na ito, Kabungan, mga mahilig sa sabog, dito sa may kapatid sa kalwa. Sa tungan sa mga iba katulad guys. Plastic siya kaibigan, ibentay na rito. Meron din itong junk shop. At puro mga parts ng mga barangay block. At ang kailangan nyo dito meron bearing, sampos, makina, parts ng makina, makapili lang kayo. Yung wala sa iba, dito meron. Dalhin nyo lang yung motor nyo para sigurado. May stock na kambondo, meron, marami sila. At mura pa yung benta nila. Mga bearings na ito, marami sila. Basta yung panglabas
Kabilan, yan ang bakutang pagkaliwa aktibidad sa Nicolas. Kanan naman tayo, Sumundan, Lupao, San Jose ng Garcia, Talavera, pwede yan. Pwede rin Romas ng Balundao. Malapit na tayo sa boundary ng Mungan sa
Bawal sa kanila yan. How much kaya? Okay lang. Bigla ba? Kaya naman tayo pero nagulat ako. May mga walang pera. Meron pala dito yung ginagawa ng galit sa aga. Meron pala silang iba para ayusin.
mamamagay yung kamay mo. Diretso tayo, pero kakaliwa tayo sa medyo pa. Kaliwa tayo dito.
Nakakusin ako dito yung highway lang pala yung barangay nila. Tagal na rin itong nakapunta rin. Kabatuan ito, may bago silang barangay hall rito. So back to base na tayo guys, tara.